Kung na-approve kayo ng 100,000, sinabi na mayroon silang processing fee o sa inyo show money na let's say 10,000, doon nila kaltasin. Hindi hu yung kayo magpapadala sa kanila. Eh, Ay pa trabaho, no, biroe mo -biro, papadala kayo sa kanila, tapos papadala nila sa inyo. Eh no yun, lokohan. Bay nagtanong sa akin. Boss Ray, isa po akong OFW from Qatar. Nagkaron po ako ng problem sa online lending loan sa sa Pilipinas. Ang tanong ko po, sa ngayon po e ko lang galing bakasyon dyan sa Pinas. Hanggang kailan po ba pwedeng magreklamo sa mga authority like NBI? Kasi po, medyo malaki po yun ay deposit as show money sa kanila. Pero, daw sila. Balak ko po sana sa pag-uwi ko na lang sila hahabulin. Pwede po ba silang habulin? Kasi kung ano-ano fib na po ang kanilang hinihingi sa akin para raw marilis na ang loan ko. Now, in-stop ko na po. Hindi na po ako nagbigay. Bakas kampo ito. Thanks, Sir Rai. Alright. Napakagandang katanungan po nito. Pero bago po natin sasagutin, eh, imbitahan ko muna sana kayo. Napakisuportahan po sana yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Alright. Um, chinek ko po, no? Uh, Unang-una, itong kinasabi uh, niyong nahiraman yung uh, online lending, no? Um, iba ho kasi yung nakaregister na pangalan. Baka hindi ho ito yon no? Uh, pero na-check na, na -check ko rin siya international. Eh sabi niyo ho kasi dito sa Pilipinas niyo nahiram eh. Okay, ibang bansa ho yung kinikater niya. Pero meron din ho same name pero ibang iba ho yung pangalan. No, same lang yung simula ng pangalan pero yung karugtong po iba. Okay, so most probably po ito na scam po kayo. Okay, kasi po bakit ko ho ito nasabi dahil ah uh, sabi niyo ho nang hingi sa inyo ng deposit as show money. No. Uh, ito'y pagkakatandaan nyo po no sa lahat po no ng uh, mga nanonood po, mapabago po o mga palumang nanonood po sa aking mga videos no. Wala kong lending company, financing company or even banks no, ang manghihingi sa inyo na ideposito no sa kanila, no ipadala sa kanila para ho sa show money or di kaya sa mga processing fee o kung ano-anong fee. Okay? Kasi uyan kung 'yan illegitimate e na lending, financing or banko, no? E ikakaltas ho nila 'yan doon sa proceeds ninyo. 'Di diba? Hindi kasi tingnan niyo wala hong ano eh, um, hindi siya logical na hihingin pa sa inyo yung pera para i-deposito sa kanila, no? Tapos ipapadala rin din sa inyo yung ano, yung hiniram po ninyo, tama po ba? So, ang um, mas logical way na gawin doon is kaltasin po doon sa na-approve sa inyo, doon sa proceeds. Okay? So, maliwanag po ito, ina-scam kayo. Most probably po ito, kinonta kayo through social media. Okay? Kasi, oh, uh, kadalasan dyan, sa ganyan ho nag-ooperate yung mga yan. Ang, ang ganito ho yan, no? Um, itong mga, ano na to, itong mga scammers na to, scammer ho talaga itong mga to eh ano yan, uh, gagamit yan ng legitimate na lending company. Pangalan, magpapanggap po sila. Okay? Ah, uh, syempre, ano yan, uh, magpapanggap yan na ahente ho nila, sabihin nila, uh, maaari ka ma-approve sa ganito. So, enticing, no? Ah, uh, most probably yan, ano yan, sa Messenger, sa Viber, sa WhatsApp, no? Sa Skype, tsaka po sa Telegram. Yan po yung mga ginagamit po nila na ano na mga messaging apps para po kayo ay ma -contact. Okay, or di kaya even sa SMS gagamitin din ni nila yan, no? Um, pagka ng ganyan ng mga transaksyon, huwag kayo maniniwala diyan. Scam ho 'yan sigurado. No kasi wala ano e eh, kalimitan ho kasi ngayon, no? Or may utos pala ang SEC no kung magpapautang magpapautang yan through online dapat yan is kasama yan dun sa listahan ng mga ano mga registered online lending platforms meaning it's either meron yan sariling apps or may sarili yang website so dun kayo mag apply dun kayo magta-transact okay hindi ho sa mga messaging apps okay Uh, sana ho ano mag-ingat kayo sa susunod kasi ho kagaya yung sinasabi ninyo kauwi niyo nga lang ng Pilipinas o, tapos ang balak ninyo is uh, iangal sila sa mga otoridad no kagaya ho ng NBI no pagbalik nyo na lang ho sa Pilipinas eh ako ho ang ano ko naman diyan wala naman ho kasing timetable diyan kung hanggang kailan kayo po pwedeng mag ano mga tawag dito yung mag-file ng complaint. Ang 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 sa akin kasi is napakahirap pong habulin 'yan. Eh gaya niyan, mahabang panahon yun na ho palalampasin. Paano ho ma-trace yung ginamit nilang ano? Paano ma yung IP address na ginamit po nila para po dun sa ginamit sa ano niyo sa mga messaging apps na pinang-message sa inyo. Hay po ba? Scam po 'yan, no? Huwag ho kayong maniniwala, no? pagka yung too good to be true. No? Kasi ganito yan. ulitin ko po, ah, magpapanggap yan na legitimate on, na, ano, na lending. Pag check nyo sa SEC, legitimate. Kaya lang, ang, ang ano ron, ang uh, pinaka ano ron, pinaka twist doon is true messaging app sila makikipag-communicate. Okay? Doon na kayo kami noon. Ah, sabihin yan, ano, ah, pwede ho kayo ma, ano, makapaglo ng ganitong halaga. talaga ah, talagang pagkakalaki po. No, tapos sihingan din kayo ng mga documentation para rin talaga silang ano, marketing arm ng ano ng mga lending, financing or bangko. Ganun sila magtrabaho. No, pero iis kaming kayo niyan. Sasabihin niyan o oh, kayo ng ano, let's say 100,000 pesos. No, talagang lalakihan nila. O sabi pa 100, 200, 300,000 pesos. Punta tayo sa 100 lang. O, pagka sinabi niya, na-approve -na ko sa 100,000 pesos. Pero bago ho natin ma-release ito, agay sinabi sa inyo, kailangan nyo muna mag, ano, uh, mag ng show money. O. Oh. Ngayon, syempre, kayo, para kayo, ano, para, kasi sinabi, na-approve na, na 100,000 eh. So, kayo ngayon, gagawa kayo ng paraan para makapag-deposit sa kanila ng show money. Saan mo kayo nakakita ng ano, lending? show money? Ano? <laughs> ang show money yung ginagamit to pag nag abroad kayo eh. ba? Diba? Ang kaya ko tinaog na show money yan, mapakita nyo sa immigration na kayo eh may kapasidad na mamuhay mag-isa pagka kayo nag abroad May panggastos kayo. Kung baga, hindi kayo mag-stay doon, hindi kayo mag-TNT doon. Yun yung sya, ibig sabihin ng show money. Okay? Sa mga lending ho, financing tsaka hindi kayo hinga na show money niyan kung mayroon man na, yan na ano na processing fee, dapat 'yan ikinakaltas po dun sa loan proceeds na na-approve sa inyo. O kung na-approve kayo ng 100,000, sinabi na mayroon silang processing fee o, sina sa inyo show money na let's say 10,000, dapat doon nila kaltasin. Hindi ho yung kayo magpapadala sa kanila. E eh, napakatrabaho ho no? noon, mo papadala kayo sa kanila, tapos papadala nila sa inyo. E eh, ano 'yun? Lokohan. Di ba? Hindi ho, ano, hindi hindi siya logical na gawin eh. 'Di ba? Sa ano sa susunod do, wag kayo maniniwala sa ganyan. kasi hindi niyo na humate-trace 'yan. Ano ho ko sa inyo, sigurado ho ko sa inyo. Wala ano, sa, wala pa ho ako na balitaan na pagka na scam ng mga ganyan ay eh, na-trace nila. Malaho. Not unless 'o yan i-entrap. 'No eh yung mga ganyan 'no, ano eh, eh sweetik 'yan hindi naman yan nagano, hindi naman yan ano, atawag uh, dito yung makikipag-meet. Hindi ho. ano yan, kaya nga ho hindi nagbibigay ng bank account siya mga bugok na yan. Ang binibigay ho niya, e-wallet. Oh. Kasi oh, yung e ho, yung e-wallet, napakadali yung ano yan. mag Bumili ka lang ng SIM card ngayon. Oh. Register mo. Tapos mag -ano ka, mag open ka ng ano, e-wallet. Kasi nga, dito sa Pilipinas, walang limit kung hanggang ilang beses ka po pwede mag-open ng e-wallet under your name. Di ba? Hanggat bago ng bago yung numero mo, pwede kang gumawa ng e-wallet. Di ba? Yan ho ang mahirap. So dapat, isa pa yon dapat yon ma-regulate din yun. Di ba? Ang e-wallet dapat sa isang ano lang. Isang tao lang. Kung wari, kung sa GCash yan, isa lang sa GCash. Kung sa Maya yan, isa lang sa Maya. Isang tao lang, isang pangalan lang. Hindi po ba? Hindi dapat nakakapag-open ng marami. Kasi ano eh, meron na nga tayo SIM card registration. Hindi rin ako sigurado kung tama eh. Kasi wala ho limit na po pwedeng mag-register ng SIM card ng isang tao. Hindi po ba? Na ako siguro maaari. No? Kung ilan ho yung network, o kung let's say meron tayong five networks, tigit-tigit isa siguro po pwede. Di po ba? Pero yung sabihin mo, sa isang network, sampu mag ka, not unless siguro kung korporasyon ka. 'Di ba? Pero kung individual dapat isang ano lang, isang network lang. No? Kasi parang doon kasi 'yun ang ano sa tingin ko makakapagpaiwas sa mga ganyan. Yung malimiti, malimitahan. Kasi kagaya niyan, 'di ba? Ang daming ginag sa ola na lang eh. Il o, ilan na ginagamit na cellphone number niya mga 'yan. Bagay sila, ano yan, voice over IP ang gamit nila. Kahit na nasa nasa ibang bansa sila, makakatawag sila locally Yun ho ang lamang ng mga bugok na yon. Ito namang mga ano sa, uh, scammer na to, ano yan, papalit-palit lang talaga Ano pa yan, gumagawa pa ng ano yan, ng uh, tawag dito, ng page Sa mga social media accounts O sa mga, social social media accounts Sa mga social media O gumagawa ho ng page yan alam mo talaga legitimate pati yung ano yung page nung ano nung lending company na registered sa SEC, gayang-gaya nila. Totoo po 'yan. Nabiktima rin ho kami niyan eh. Uh, nagpanggap po na ano na ka representante daw ho namin. O meron ho na ano, may na-scam ngayon sila. Kami ngayon ng ano, kami ng pinuntahan. Eh, sabi ko, kung wala naman hong problema, kung ano, kung magpa-file ho kayo ng ano, ng uh, complaint sa si SEC. Ginanong ko na, kasi syempre, ma, para maano siya, para makampante siya Oh Kasi sabi ko, kami na lang po ang sasagot. O, so, ano, uh, sabi ko sa kanya, ayun nga, mag-file siya. Nag-file siya, ng complaint online. Sinagot po namin. Na-absuelto po kami. No, kasi, o, ano yung mga yan, um, napaka-notorious yan sa mga scam na ganyan no uh, kaya ho pagkayan eh mangung-manghihiram kayo at uh, gamit nila pang-communicate sa inyo is mga messaging apps or di kaya SMS na ano na ah uh, what dito na ang transaction e eh, doon lang eh wago kayo maniniwala kagat at lalong-lalo na ho no kung manghihingi sa inyo ng processing fee o kagaya nun sa inyo eh show money eh, wago kayo maniniwala dyan no, sigurado yan, may scam kayo at uh, nako. Ano yan, wala nang, wala nang balikan yan. talagang uh, lugi nyo na yun. Talagang scam hook no, talagang natangayan na kayo ng pera. Pero subukan nyo pa rin po no, na uh, mag-file po ng complaint no, sa sa ating mga ano mga law enforcement uh, agencies no gaya po ng NBI tsaka po ng PNP malay naman po natin matrace po nila, di po ba? Kasi nasa kanila po yung technology na yun para matrace yung mga yan. Kaya lang, I doubt po kasi medyo matakal. Sabi nyo nga ho, nasa ano kayo, nasa ibang bansa kayo eh. So pag uwi nyo sa Pilipinas, tsaka pa lang kayong magpa-file ng complaint. So napakahaba ng nung panahon na uh, tawag dito na laktaw para kayo ay eh mag-complain. So I don't think na uh, yung pa rin yung IP address na ginagamit nila. No? Uh, ano nyo na lang ho siguro, uh, para sa akin no, alam ko masakit. No, tanggapin. Kaya lang, eh, wala ho tayong magagawa. Naiskam ho talaga kayo eh. Di ho ba? Eh, pagpasadyos na lang ho natin, pagdasal ho natin sila. No, pero kagaya yung sinabi ko kanina, I-try nyo pa rin po na i-complain po sila. Ano po? I hope na nasagot ko po itong katanungan na to at sana po yung makatulong. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan po sana kayo na pakisuportahan po sana yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.